Magandang araw sa inyong lahat. Yan ang laman ng ating package. Napakaliit. Diba? Ito ay buck converter step down. Gagamitin natin ito sa paggawa ng project. Sukatin natin. 14.6 mm. Ang length niya 26.3 mm. Diba? USB type. Dito yung input niya ay 6 volts to 24 volts. At ang output niya USB 5 volts. Ito nakadesign for Arduino. Itong mga piyesa niya, kaya niyang mag-produce ng 3 ampere. Meron siyang over voltage protection. Meron ding reverse polarity protection. Meron ding output short circuit protection. Okay? So, yan ang ating buck converter. At yan ang laman ng ating package. Thank you.